Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano mga hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagayaw. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na magpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinaw na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay... Kutsilyo! Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Grief Carsoncillo
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Gabi. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, beautiful pleasure.
Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kal- pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ng mga nasa relasyon na kung saan talaga nga namang hindi na sila masaya. Mahal! Annyeonghaseyo, Kimchi na yumnida. Ay, pwede na tayo mag-weekend. Huwag ka na dumaldal, Kimchino. Mag-empake ka na. Pwede ka na umuwi. Wah! Kala mo talaga may inuuwian. Pero hello, mahal. Oo, ako to. Napapakinggan mo na ngayon ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo. Hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kimchino at makakasama ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama ngayong Friday evening na kung saan sagot ko ang mga kwentuhang may kabuluhan. Wow! Sagot ko ang kwentuhang tungkol sa relasyon na kung saan ikaw na lang ang may gusto. Wow! Uy, totoo yan may mga pagkakataon na minsan bulag na yung tao sa pagmamahal. Bulag na yung tao at desperado na siya para lang ma-maintain yung relasyon. Kaya ngayong gabi, tonight, oo. Tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo o di kaya spicy opa. Na si Kimchino, ibibigay ko ano ba ibibigay ni Kimchino ngayon? Ang tatlong signs na sobra-sobra ka nang nagmamahal. Ito yung sinasabi natin, 'di ba, na too much love will kill you.
Uy, totoo yun na. Minsan sa sobrang pagmamahal at lahat din naman ng sobra ay masama. Lahat ng sobra ay talaga nga na mga nagli-lead sa negativities. Kaya utang na loob, makinig ka sa akin. Okay, umpisa na natin, mahal. Una, sobrang love na yan kapag siya na ang mundo mo. Ito yung sinasabi natin na lahat na lang ng oras sa kanya, yung plano mo nakabase na naman sa kanya. 'Di ba? Nawawala na yung dati mong ruman kayo ng tropa-tropa na ginagawa nyo naman nung hindi pa sila magkakilala. Ngayon, since may jowa na siya, isasama niya pa. 'Di ba may mga ganun na kung saan ginagawa mo ng mundo ang dapat tao lang. Totoo yun Nakakabwisit yun bilang tropa na lagi mong sinasama yung jowa mo o di kaya yung asawa mo sa mga lakad na kung saan pinag-usapan natin na tayo-tayo lang. Wala namang gagawin masama. Hindi naman din ikamamatay mo kapag hindi mo siya kasama. Diba? Minsan kasi, mahal, kapag ginawa mong mundo ang isang tao, definitely kapag nawala yan, ano mangyayari sa'yo? Wasak na wasak ka. Diba? How will you pick up yourself when in fact, nakadepende na lahat ng kasiyahan mo, ng kilig mo, o di kaya ng kiliti mo sa isang tao? Ibig sabihin ng relasyon or partner ay talaga nga namang katuwang, hindi mundo. Kaya kayo diyang marurupok at talaga nga namang sobra magmahal. O sabihin na rin nating engot sa pag-ibig, utang na loob gumising kayo. Kasi one day baka hindi ka na mahal niyan, tapos hahabulin mo, tapos ang ending, iiyakan mo, tapos tatakbo ka kay Kim Chino. Tatakbo kay Kim Chino. Anyway, mahal. Una sa lahat ng sobra ay mali. Lahat ng sobra ay talaga nga namang hindi nakaka-good vibes. Oo. Pero ang nakaka-good vibes, alam mo, mahal, Friday na. Kaya bumalik na tayo sa Rakrakan Music. Sagot ka, Rakrakan Music. At huwag ka mag-alala hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. But for now, makinig muna tayo sa music. Muli, ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORadyo. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Tagay! Marami
kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Yun masarap to. Nakaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio.
Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay. This is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next.
nga. Next is... Okay. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung Calm, saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo.
Tusok mo! Oh, isang subo! Laki, grabe! Huwag ka madumihan! May kinakain ka mas madumi dyan. Ayun, finally ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried, fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh.
May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya ko
akong buhay nito, di ba, Bonjing? Kausapin mo nga si Mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan mo po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, Ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing, di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, Ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Adlib na pala ako, mahal. At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik ng spicy o pamasaradyo na kapag natikman mo. Hanap-hanapin mo. Mahal, muntikan na ako umihi. Oo, tapos nakita ko, ay, kala ko may wansong pa. Magsasalita na pala ako. Kung hindi, yari si Kim Chino. Anyway, mahal, happy Friday. Oo. Nagbabalik ang Spicy Opa mo para balik natin ang ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. At di ba sabi ko, mahal, lahat ng sobra ay masama. At minsan, sa sobrang pagmamahal mo sa tao, na masyado ka ng bulag. Hindi mo na alam kung kailan huminto at hindi mo na alam kung kailan dapat makinig sa mga tao sa paligid mo. Di ba? Kaya ngayon tonight sa ating Chinitok, sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 senyales na sobrang pagmamahal na yan. Ikaw ang talo dyan kapag sumobra na yung pagmamahal mo. Di ba? O ito sabi ko kanina, mahal, una, sobrang love na yan kapag siya na yung ginawa mong mundo. Ito yung sinasabi natin na lahat ng oras, lahat ng plano ay talaga nga naman tungkol na sa kanya at kailangan or required. Yung keyword dito yung required na kasama siya lagi. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, mahal, huwag nyong gagawing mundo ang dapat tao lang. Yan ang problema sa mga tao ngayon. Na-inlove lang, binigay lang ang kagustuhan, natikman lang yung tao ay talaga nga namang ginagawa ng mundo. Aminin nyo na kapag iniwan kayo, karamihan sa mga trauma nyo, di ba galing sa ex nyo? Galing sa ex nyo, ginawa nyong mundo. Kaya nung iniwan kayo, ano nangyari? Trauma, umiyak, o di kaya naghabol. Ayan, wag nang gawing mundo. Kumbaga partner lang dapat. Kasi kapag ganyan nawawala yung mga hobbies mo, nawawala yung friends mo, 'di ba? Ayaw mo namang mangyari 'yon. At ang pangalawa, mahal, sobrang love na 'yan kapag tinatanggap mo na kahit masakit. Yan yung sinasabi natin, mahal. Paulit-ulit ka sinasaktan, nag-cheat sa'yo, nagloloko, tumitikim ng iba pero okay lang sa'yo. Diba? Niloko ka na lahat-lahat, ginamit ka na lahat-lahat. Naku, sinasabi ko sa inyo, mahal, pinapatawad mo pa rin. Minsan ang tawag na dyan pangungunsinte. And at the same time, nawawala na yung respeto mo sa sarili mo. Ewan ko ba sa'yo, napaka-martir nyo? Diba? Yan ang problema sa mga tao ngayon Minsan sa sobrang pagmamahal, nagiging desperado ka na kahit ikaw na yung inaabuso, kinakawawa, okay lang basta hindi ka niya iwan. Ay, pamilyar! Shoutout natin dyan yung mga minsan nang nabulag ng pag-ibig to the point na sila na nga yung sinaktan, sila na nga ang niloko, sila pa rin ang naghabol. Huy! Ewan ko ba sa Pilipinas, ang daming tao pero bakit parang aso kung maghabol sa taong hindi naman sila mahal? Huy!
Hindi nakaiwas. Naku, sinasabi ko sa inyo. Mag-ingat-ingat mag-ingat-ingat magmahal. Okay lang magmahal, masarap ma-in love. Pero please make sure na yung pagmamahal na yun, hindi 100% ibibigay mo sa tao or sa jowa o di kaya sa asawa mo. Kahit meron kayong kahit asawa magtitira ka, dapat sa sarili mo. Di ba? Ang galing ko ron siya, mahal. Balik na tayo sa Rakrakan Music. And for those na talaga nga namang nabitin, huwag kayong mag-alala, nakalive po kami sa TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila at DJ Kim Chino. Kaya naman, see you there and spend your Friday with me. Diba? Shoutout din natin pala yung mga nasa kalsada ngayon. Traffic na ba dyan? Ay, mag-ingat kayo mag-ingat. Sana all mag-happy weekend na ako naka-ere pa. Anyway, mahal, manatil nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nung una kitang nakilala, di man lang kita napuna. Kaganda, di ba? Simpleng kabatak, simpleng kabarkada lang ang tining sa'yo. Anyway, mga happy Friday. Uy, nandiyan si MJ. Shoutout din natin si Leona, taga Malabon. Nandiyan din si Juvir. Hi, Juvir. Arlene, Joyce, hello. Shoutout sa inyo. Ano yung sa'yo? Nag-iba. AI ba to? Excuse me? Walang AI. Walang AI na DJ sa Love Radio. Nalaglag ang aking puso. Maniwala ka sana, minamahal kita. Hi, mahal. Uy, maraming salamat sa mga nag-hearts. Happy Friday. Saan kayo gagala ngayong Friday? Si Kim Chino ay maraming labahin. Ang daming labada ni Kim Chino ngayon bago makauwi ng bahay. Wait lang, mahal. Check ko lang yung FB natin para mabasa ko rin yung comments nyo dito. Uy, wala namang ganyanan. Ay, nagmukhang. Yan na, mahal, naka-open na. Uy, shoutout natin. Kasi di na tayo tulad ng dati. Ngayon sa akin ay hindi rin. Uy, shoutout natin yung paborito kong Tito PJ ng Caloocan. Shoutout natin. Hi, Ana Lorraine Almi. Hello. Happy Friday. Apakapogi mo naman, mahal. Uy, maraming salamat kahit alam kong inuuto nyo lang ako. Kim Chino, I always listen to you pag pauwi ako from Manila office to Angeles. Maraming salamat. Kapag usually sinasabi sa akin, Kim Chino, lagi ako nakikinig sa'yo kapag pauwi na ako. Driving time kasi yung natin, yung driving time ang ating time slot. Maraming salamat. Uy, teeth care tips naman. Unang-una sa lahat, invest on your oral hygiene. 'Di ba? Humanap kayo ng dentista, dental clinic na talagang namang aalagaan ang inyong ngipin. And at the same time, mahal,
yung malapit sa bahay nyo or yung kayang i-drive, kayang i-commute para hindi kayo tatamarin magpa-check up. Oo, pa-check up lang sa dentist mga 6 months, every 6 months, 'di ba? Ipapasta ang mga dapat ipapasta. Ako kasi personally, aside sa pagsisipilyo, lagi ako nagsisipilyo and at the same time nagpo-floss. So ako ay produkto ng batang or ako yung isa sa mga batang pinapalo dati kapag hindi ako nagsisipilyo sa gabi. Oo. Kaya ayun, nakagisnan at nakalakhan ko na mag-alagaan ang aking ngipin. Uy, taga-ano ako, watching sa pinakagwapong DJ, watching from UK. UK. UK pangalan, UK. Salamat Sir Ses. Ang ganda naman ang pangalan ni Sir Ses. Pampawala ng pagod at puyat, si Kim Chino. Maraming salamat. Nakaboto na rin daw sila. By the way, mahal, ang inyong lingkod, DJ Kim Chino, ay nominado bilang Male DJ of the Year sa 7th BP Choice Awards. Ay, nako, sinasabi ko sa inyo, iboto nyo ako dyan. Ida-download nyo lang ang BP Choice Awards app. Nandun si Kim Chino. At isabay nyo na sa pagboto sa akin ang aking istasyon. Nominado po kami bilang FM Radio Station of the Year. 90.7 Love Radio Manila. Nag-braces ka ba? Mahal ang tawag sa ginawa. Actually, maganda naman na talaga information ng aking ngipin genetics. Pero in-enhance lang yung ngipin ko. In-enhance at inalign palalo ng anong tawag doon? Aligners. Oo, invisible aligners. Kaya minsan, or dati, meron ako mga videos, mahal. Meron ako mga videos dati na merong garter yung dito ko. In-enhance ng Urban Smiles Dental Clinic ang aking ngipin. O, sa mga nagtatanong dyan, saan boboto si Kim Chino? Muli-muli, ang inyong lingkod na si DJ Kim Chino ay nominado bilang Male DJ of the Year. Kaya naman iboto nyo na ako sa www.bpchoiceawards.com/vote or di kaya pwede nyong i-scan ang ating QR code. Ayan, nakikita nyo yan sa FB. Sana all magandang ngipin, hindi na need ng braces. Actually, uy, mahirap din magpa-brace. Uy, napipin mo na, boy dot. Napipin mo na siya kaso 1 minute? 1 minute lang? Oo, 1 minute lang. Sad naman. Anyway, mahal pabati naman kala Emong, Gail, and MJ. Uy, shoutout natin yung mga nakikinig na nanonood. Happy Friday. Mag-weekend na. Nandyan din si Tin Rivera, si Sean, si Alexander, shoutout. Arlene, shoutout. Si kuya mo, ate mo pa. Shoutout din. Yen, shoutout. AJ, shoutout din sa inyo. Noli, shoutout. Ana Fe. Cynthia, nandyan din. Dami pong puso sa atin tonight Kamukha nyo si Lee Min Ho. Ayan na naman yung mga pang-uuto nyo kay Kim Chino. Jacqueline Soto, shoutout din. Pabati naman sa daughter ko, crush ka. Hi Jamie. Mahal, salamat. Wala naman. Ito mga to. Siyempre, pasasalamat din namin yun. Kapag kayo'y nanonood, kapag kayo'y nakikipagkulitan kay Kim Chino kapag live, as much as possible, gusto namin basahin talaga yung mga comments nyo at batiin kayo. So definitely, hindi yun malaking bagay sa amin. Kumbaga, pasasalamat at pagmamahal din namin yun. Kaming mga radio DJs nyo. Kapag binabati namin kayo. Kaya hindi nyo na need magpasalamat. Kami ang magpapasalamat kasi kumbaga nag-i-invest kayo ng oras. Mahal, tapos na ako bumoto. Maraming salamat, mahal. Ilang beses ka nagtutoothbrush in a day? Hindi natatapos ang araw nang hindi ako nagsisipilyo ng minimum of 3 times. Usually, mahal, ito talaga, practice talaga to. Kung gaano ka karami or kung gaano kadalas ka kumain sa isang araw or even mag-take ng colored drinks. 'Di ba? Ako ganun ako Kunwari kumain akong breakfast, di afternoon toothbrush o lunch o merienda.
Depende sa ano, depende sa gutom ni Kim Chino. Ganon din siya karami magsipilyo. Ang daming beses. Di ba? Gano'n ba kayo kadalas? Meron ako mga kakilala, ewan ko kung nagbibiro, pero yung mga friends ko, mga tropa ko, sinasabi, okay na yung once a day. Once a day? Grabe naman yung once a day. Ang katamaran na tawag doon. Hindi, alagaan nyo yung ngipin nyo kasi di ba? Ano ba una nyo tinitingnan? Kayo nga mahal, sige nga sagutin nyo nga. Kunwari makikipag-date kayo, ano ang una nyo tinitingnan sa tao? Ako kasi ngipin. Una kong tinitingnan sa tao ay yung mga ngiti. Di ba? Ngipin. Kaya alagaan natin yung ngipin natin. Oy, si Boy Dot Dot daw kuko. Pwede rin kuko. Kasi may mga kuko rin kasi na na pwede ka na magtanim. Di ba, Boy Dot Dot? May mga kuko. Ay, mukhang pero to. Sabi ni Boy Dot Dot, tapos daw dibdib. Si Boy Dot Dot, ang una niya raw tinitignan, kuko at dibdib. Bakit? Ito si Boy Dot Dot talaga. True ka dyan, mahal. Di ba? Shoutout naman taga Las Piñas ako. Hi, Jazz. Hi, Jez. Watching from Thailand si Mary. Masama na naman. Ipin po talaga. Ako naman ngiti. Si Tin Rivera raw, ngiti at pisngi ang unang tinitingnan. Ngipin, diretso na sa gitna, mahal. Anong gitna? Para kayong Para kayong si Boy Dot Dot Boy Dot Dot. Kahit una talaga dibdib, una pala talaga dibdib ang tinitignan mo, Boy Dot Dot, hindi naman kukoy. Uy, totoo yun Ako personally ngipin. Ngipin una kong tinitignan. Kaya ako, mahal, since always remember, mahal, mag-demand at mag-require kayo ng mga bagay na meron ka. At pinapractice mo. One of my standards or ilagay nyo sa standards nyo yung kaya nyong gawin at ginagawa nyo talaga. 'Di ba? An example to that, makinig kayo maigi. Kung okay lang nalagay mo sa standards mo ang magandang ngipin at maalaga sa ngipin kung ginagawa mo rin naman. 'Di ba? Okay lang na isa sa mga standards ko sa mapapangasawa ko magandang ngipin at mahilig maglinis ng ngipin, 'di ba? May oral hygiene. Okay lang 'yun kasi ginagawa mo naman talaga. 'Di ba? Huwag kayong magbali ng mga standards nyo sa mga taong hindi deserve ng pagmamahal nyo. Yan ang mga problema sa inyo, binabali nyo ang standards nyo sa mga taong hindi naman worth it. Umayos ka naman, Boy Dot Dot. Di ba? Ito si Boy Dot Dot. Bakit ba dibdib una mo tinitignan? Tsaka malinis sa katawan. Actually, yung kuko din, no? Totoo yan. Yung smile din talaga ang isa sa pinaka-importante. Masarap daw kasi ang dibdib. Hoy! Ano Boy Dot Dot, bakit daw dibdib una mong tinitingnan? Chine-check niya kasi kung bagay daw yung kwintas. Nalusot. Pwedeng regalo or gustong regalo ni Boy Dot Dot ay kwintas, 'di ba? Sa kanyang dinidate, 'di ba? Malay mo 'yun talaga yung ngipin, mas mahalaga ang dila. Diba? Tapos may gold o silver sa ngipin. Nakaka-turn on kapag mabango yung kadate mo. Uy, may ganyan nga rin, di ba? Ewan ko kung ako lang. Ikaw rin, Baboy Dot Dot. Ito, makinig kayo Ewan ko kung ako lang. Pero kapag nakikipag-date ako or kapag may okasyon, may iba't iba akong pabango. Meron akong pabango, pan-date. Pan-date ng tanghali. Kunwari, ang date namin tanghali, iba yung pabango ko dyan. Magde-date ng dinner, iba ang pabango ko dyan. Magde-date kami sa aircon na lugar, iba yung pabango ko dyan. So far, mahal, effective naman
naman yung mga pabango. Oo, ako din. May pabango din ako pag matutulog. Si Boy Pindot, may ganun din talagang tao. Meron akong friend na talagang need niya magpabango kapag matutulog. May ganun din talaga. Oo, may ganun talaga. And it's okay lang yun Okay lang na ganun. Basta kaya naman ang maintenance nyo, di ba? Ang galing lumusot ni Boy Dot Dot. Di ba? Nakalusot siya dun sa pagreregalo ng kwintas. May tinatanong si MJ Boy Dot Dot. Ano ba ang madalas mong gamitin? Kanan o kaliwa? Ako din mahal may cologne. Uy, okay na. Depende raw sa mood, MJ. Ang sagot ni Boy Dot Dot. Kung ano ang dominant hand niya, depende sa mood. Kasi minsan may sugat yung kanan, di ba? Siyempre kaliwa gagamitin mo. Kasi kapag ginamit mo yung kanan na may sugat, ay naku, madugo. Pero kamay daw ng iba ang madalas na ginagamit niya. Naku po, ito na naman si Boy Dot Dot. Pwede ba kita paglihihan? Naku, okay lang naman. Sarap akapin pag mabango, di ba? Tsaka masarap talaga katabi kapag mabango. Kunwari, syempre, kakain kayo. Di ba? Maaamoy mo yung liig o di kaya balikat. O kaya kapag nag-hug, kayo ba mahal? Ewan ko kung normal yung ginagawa ko. Pero usually, kahit first date, may tendency na mag-hug. Mahilig ako mag-hug. Kahit first date. Oo. Kasi friend naman eh. With consent naman, mahal. Kunwari, magbababay na, yakap. Diba? Kayo rin ba? Dali na, para meron namang karamay. Ewan ko, pero totoo yun. Every first date ko dati, nung dating era ko, kapag magbababay, yakap. Tapos, kasi di ba, mahilig ako sa pabango. So, kapag nagyayakap, minsan, after drive na ako pa uwi. Yeah, drive na ako pa uwi. Bigla magchat-chat. Sabi, ay, grabe naman yung pabango mo. Grabe yung pabango mo, dumikit sa damit ko. Tapos, beso-beso. Ikaw ba yan, Boy Dot Dot? Beso-beso ka? Hindi ako mabeso kasi feeling ko kapag nahag mo na, parang beso na rin yun. Di ba? Mas sweet and mas intentional kapag hug. Di ba? Ewan ko kung kayo lang. Ewan ko kung ako lang. Grabe naman yung mga galawan ni Kim Chino. Oy, sinasabi ko sa inyo, mahal. Yung dating skills ni Kim Chino, ang level niya na talagang mga expert. Never pa ako binigo ng mga ng mga dating strategies ko. Common dito ang goodbye hug sa USA, sabi ni Nora. Common lang pala yun eh. Tsaka hindi naman yun. Hindi naman sensitive or as long as may consent naman, di ba? Holding hands. Sa first, kayo ba mahal? Tanungin natin ang ating Chino Pops, ang ating mga mahal. Sa first date ba kayo ay nakikipag-holding hands na? Sige nga, patingin. Sige nga, press 1 kung sa first date nakikipag-holding hands na kayo. Patingin kung meron mga Sa simbahan, inaabangan ang ama namin. Ito si Boy Pindot. Ay, si Boy Dot Dot masyado. Meron! May mga nakikipag-holding hands. Ayan kage-move. Hindi, meron talaga. Meron, may mga nakikipag-holding hands. Saang mga scenario or instances na pwedeng first date tapos nag-holding hands kayo? Sige nga, patingin. Magbibigay ako ng example ko. Yakap na may kasamang konting hima, sabi ni Tigas Tito Clothing. Ay nako, ito talaga mga tito ko. Ito mga tito. Saan muna yung himas, Tito? Tigas Tito. Ikaw ba yan, Tito B?
mga tito kong matitigas, tigas tito clothing, saan yung konting himas? Saan parte yung himas? Mahina sa holding hands. Yung iba, first date pa lang, 3 hours na. Anong 3 hours? Hindi ko alam eh. Anong holding hands? Kiss na agad? Uy, grabe na yung kiss na agad. Crossing the street. Oh, pwede. Tama naman. Tama naman yung sinabi dito ni Nora. Pwede kayo oy, sweet yon, mahala. Kunwari, tatawid kayo ng mall. Tatawid kayo sa pedestrian. Siyempre, hawakan mo yung kamay. Kunwari, tara na. Malalayo na. Pero ako, mahal, hindi ako nang holding hands kapag tatawid. Usually sa likod or kaya sa bewang. Oh. Kumbaga, kunwari, papunta dito sa kanan yung kotse. Siyempre, dito ako sa kanan, tapos hawakan ko yung bewang. Hindi ako mag-holding hands. Sa ibang pagkakataon ako nakikipag-holding hands. Uso pa ba yung holding hands? O pwede pa yung holding hands. Sa bayaran ng bill, pwede rin yan para hindi makatakas, sabi ni MJ. Pwede nga, no? Ako hug lang din. Sa galaw, eto si Kim Chino nakikipag-holding hands sa first date kapag hindi ko alam kung sasabihin ko. Baka wag na nga muna kayo nasa radyo ka na pala. Uy, hello, mahal. Ako to si DJ Kim Chino. Sa baywang lang kasi. Sa baywang lang daw humihimas. Ano inihimas mo sa baywang, Tito Brandon? Ito? Ano inihimas sa baywang? Wholesome ka pala, mahal, hug lang. Oh, hug lang. Hanggang hug lang ako. Anong akala niyo sa akin? Hindi nga ako Hindi nga ako nagpapakain sa kotse. Hindi ako nagpapa-drive. Hindi ako nagda-drive-thru sa kotse. Tapos, sa akin ka na lang, Kim Chino. Naku po! Tuwan-tuwa naman kayo. Ako si Habi, sa braso ako nakahawak noon hanggang ngayon. Uy, ang sweet nun Tapos sa pangasawa mo, ang ganda nung gano'n, no? Nakadate mo tapos sa pangasawa mo na. Sabihin mo na, mahal, si Kim Chino nakikipag-holding hands yan sa first date. Kapag nanonood ng sine. Ewan ko, minsan, effective naman. Oh. Di ba kapag sa first date, kaya kayo popcorn, ganyan. Tapos, teka lang. Okay, ulitin ko Si Kim Chino, may tendency makipag-holding hands sa first date kapag nag-movie date or nag-cine date. Di ba? Usually kakain ng popcorn. Tapos, minsan, syempre may powder. It's either cheese, barbecue, yung kamay mo may powder, di ba? E di, syempre, lilinisin mo. So, mag-i-spray ka alcohol. Linis. Tapos, aalokin mo ngayon siya. Gusto mo ba alcohol para malinis yung kamay mo? Tapos, meron akong tissue. Aalok ko rin yung tissue. Tapos, gaganunin ko yung kamay ko. Tapos, ilalagay ko dun sa gilid. Tapos, tignan mo yung kamay ko. And dry na. Tapos, hawak. Gaganunin. Tapos, nanonood na kayo ng movie. Di ba? Effective naman. Kaya kayo magdala kayo ng alcohol. Tapos ginaguide yung kamay? Wala, dito lang. O pwede rin naman sa hita. O kaya sa armrest. Di ba sa sine may armrest? O, di ba? Kayo kapag makikipag-date kayo, babae man kayo o lalaki, magdala kayo ng alcohol. Kasi sa popcorn, makalat. Di ba? Mag-spray kayo. Tapos, medyo dry na yung ko.
Ang lamig kasi, medyo dry yung kamay ko. Tapos hawakan mo. Parang di naman, tapos ilak ko na agad. Tapos nood na kayo. Ay, dami nyo natututunan kay Kim Chino ha. Baka gayahin nyo yung mga ganyan kong galawan ha. Relapse malala mahal ha. Ang tawag dyan, Chino Tips. Chino Tips. Tuwa. Pasaway. Uy, hindi okay naman. So far, gumana naman mahal. So far, hindi pa naman ako napablatter. Oo. Tuwa. Hoka game moves. Hindi Wag na alcohol. Uy, ang ano naman, ang dugyot naman kapag sisip-sipin yung daliri. Di ba? I love your style. O, di ba? Dapat ganun lang. Wag kayong tutulad kay Boy Dot Dot. Iba yung ano eh. Iba yung mga pinapahawak ni Boy Dot Dot. Madiskarte ka talaga, DJ Kim Chino. O, di ba? Tapos yun, sweet yun. So far, mahal. So far, okay naman. Effective. Try nyo rin minsan. Sabi ni Boy Dot Dot, alcohol pala dapat, kala ko lotion. Iba yun! Sa ibang purpose ang lotion. Diba? Sa ibang purpose yung lotion na yan. Bastos talaga nito ni Boy Dot Dot eh. Minsan nga pag-usapan natin yung mga yung mga dating tips ni Kim Chino. Hoy! Ano yung mga tina-type nyo ha? Paano ka gagawin iniwan ako? Iniwan daw siya. Shoutout natin dyan yung mga nanonood, mga Chino Pops natin. Happy Friday! Happy Friday sa mga taong iniwan. Shout out. Sabi dito ni Home Beauty, deserved. wait namin yung mga tips mo. Aray ko. TGIF. Uy, happy Friday, mahal. Gusto ko yung sip-sip. Wag naman kayo manghinayang sa powder. Hindi kapag kasi first date mo, gusto mo sip-sipin mo yung sip-sipin mo yung daliri mong may powder. Wag naman ganun. Diba? Si Boy Dot Dot, sabi ni Boy Dot Dot, iba raw yung sinisip-sip niya. Basta, ano ba yung sinisip-sip mo, Boy Dot Dot? Ano ba yung may milk? Yung may... Sabi ni Boy Dot, dalawa raw yung sinisip-sip niya. It's either yung tinga o yung may milk. Ano ba yung... First date pa lang, ano yung sinisip-sip? Milk tea. Yung milk tea. Kasi nga, di ba, pwede naman sila bumili nga ng milk tea. Lusot na naman si Boy Dot Dot, ha? Bastos talaga to si Boy Dot Dot. Di ba? Bastos talaga nito. Huwag kayo tutulad kay Boy Dot Dot, ha? Yung tawa talaga nakakawala ng pagod. Uy, good to know. Grabe pala si Boy Dot Dot, di ba? Kaya sabi ni Boy Dot Dot, sana raw matanggap daw siya ng magiging jowa niya. Sa mga may gusto or talaga nga namang gustong i-date si Boy Dot Dot, expect nyo na lang. Expect nyo na lang na para siyang janitor fish. Expect nyo na lang na kayo'y masisip-sip. Uy, nakakatakot i-date to si Boy Dot Dot. Baka maubusan kayo ng katas. Natatakot na ako sa Boy Dot Dot. Ingat kayo Ingat kayo kay Boy Dot Dot Grabe naman si Boy Dot Dot. Yung tao, ako holding hands lang, hug lang, di ba? Sino to, Lord? Dahil sa mga bago natin dyan, mahal ako to si DJ Kim Chino. DJ Kim Chino po ng 90.7 Love Radio Manila.
Namumula na ako kakatawa. Uy, face reveal naman. Sige, soon mag-face reveal na yan. Uy, anyway, mahal, oras natin 7:59. Maraming salamat pa sa pakikisama sa live. Happy Friday. Bye-bye. Mamaya, mag-overtime na naman tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano?
Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at HangoverPH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ikaw Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi?
Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na ako, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. And yes mga mahal, nagbabalik na si DJ Kim Chino para tapusin ang aking nasimulan. Talaga nga naman. Di ba nga sabi ko sa inyo kanina mahal, too much love will kill you. Kaya dapat hanggat maaga pa ay talaga nga namang alam mo na kapag sobra. Di ba? Might as well, dapat kontrolin mo yung sarili mo o di kaya mag-move on. Di ba? Sa mga pagkakataon na kung saan nauubos ka na. Di ba? O di ba? Ito na nga mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opo mo na si DJ Kim Chino. Ito na mahal, recap na tayo. 'Di ba ibibigay ko ang 3 senyales na sobrang pagmamahal na 'yan. 'Di ba kapag sinabi natin sobra, masama. Kapag sinabi natin sobra, hindi natin magugustuhan ang mga outcomes. 'Di ba? Ikaw ang talo diyan kapag sobra. Kaya sinasabi ko sa iyo, tama lang na nakikinig ka. O ito na mahal, recap tayo. Sabi ko kanina una, sobrang love na yan kapag siya na ang ginawa mong mundo. To the point na lahat na lang kailangan may permiso niya. Ano pa ba, nakabase yung oras at pati plano mo dun sa tao. Nawawala na yung hobbies mo, nawawalan ka na ng oras din sa kaibigan mo. At laging siya na lang ang nasusunod. At yung atensyon mo ay laging nasa kanya na lang. Naku, sinasabi ko sa inyo, yung mga taong ginagawang mundo ang tao lang. Kayo rin ang mahihirapan kapag iniwan na kayo. Diba? Aminin nyo, nabaliw-baliw ka nung iniwan ka ng ex mo, diba? Nabaliw-baliw ka nung sinayang ka niya. Nabaliw-baliw ka nung nakahanap siya ng iba. Paano ginawa mong mundo? Ewan ko ba sa'yo ang rupok mo? Anyway, mahal, pangalawa, sabi ko rin kanina, sobrang love na yan kapag tinatanggap mo kahit masakit. Tinatanggap mo kahit mahirap na, di ba? Ito na yung pumapasok na paulit-ulit kang sinasaktan pero nag-i-stay ka pa rin. Paulit-ulit ka na niloloko, tumitikim na ng iba yung jowa mo o asawa mo, papatawarin mo pa rin. Nino-normalize mo na ang mga red flags nung tao. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, sobrang pagmamahal na yan. Nagiging desperado ka na para lang magstay siya sa buhay mo. Mali yun! Ayan yung sinasabi natin na nawawalan ka na ng self-worth, self-love. Nawawalan ka na ng halaga. At minsan, sabi nga sa kanta, binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. So definitely, marahil sinasaktan ka niyan, marahil pinagpalit ka niyan, pero meron pa ring tao na makaka-appreciate sa worth mo, maghanap-hanap ka lang, or malay mo, napapakinggan mo na. Anyway, ang pangatlo at panghuli ay sinasabi ko sa iyo, sobrang love na yan kapag ang pagmamahal mo sa kanya ay sobra-sobra to the point na ikaw ay hindi mo nakilala. Ito yung sinasabi natin na hindi mo nakilala yung sarili mo sa sobrang gusto mong magbago. Uy, maraming ganyan yung gustong magbago para lang magstay yung jowa, babaguhin ko yung nakasanayan ko, tatanggalin ko yung mga kaibigan ko, ibibigay ko lahat-lahat sa'yo, mag-shave ako kahit di ako nag-shave dati. Diba? Kung lotion o sanay ka sa lotion, sige, lotion ang gagamitin natin.
Lotion ang gagamitin kapag magsiswimming. Di ba? Imbis sa sunblock. Kayo talaga. Yan na naman tayo. Hindi, minsan kasi mahal kapag hindi mo nakilala yung sarili mo, hindi mo na alam kung ano yung gusto mo at hindi mo na alam kung paano magdesisyon bilang tao. Diba? Kaya wag. Sana hindi kayo mapunta sa ganyang pag-ibig. O kung nandyan kayo sa pag-ibig o relasyon na kung saan hindi mo nakilala yung sarili mo dahil sobrang pagmamahal, sana magising ka at mapukpok kita. Anyway, mahal, happy Friday. At sana mahalin natin ang isa't isa at sana makahanap na tayo ng tamang tao. Ako'y maghahanap na ng tamang tao kasi weekend naman na. Sige na, sisibat na ako. Pero huwag kayo mag-alala, mahal. Susunod na po sa akin sina Tangelo at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Tangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Happy weekend, bahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!